Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Hardcourt ang back-to-back ball game mula po sa Junior at Senior Division ng UCAAP 2018. Itong pinakamalaki at pinakamatandang institusyon po ng edukasyon dito po sa Pampanga. Itong team ng PHS o Pampanga High School. Makikipagsabayan po ng tikas at galing na mga manlalaro naman po ng basketball sa kupunan ng Merida Queen College na pambato naman po ng mga taga-Bacolor, Pampanga. Narito pa rin po tayo sa Branzi Kiao Convention Center kung saan makikita po natin ang mga pamilya nakatakupunan po na malugod na sinusuportahan ng kanilang mga kaanak na basketballista. Dito po sa pinakamalaking paliga dito sa lalawigan po ng Pampanga. Masusubukan pong muli itong hindi mabali na standing po ng MQC. Ito pong Merida Queen College Junior Division na wala pang talo. Ayon po sa kanilang coach na si Jan Bahihan, ang kombinasyon po ng kanilang team player ay totoong mahirap daw na mabuwag dahil sa bilis at maagap nilang pagpupursige sa nasa mga unang quarter pa lamang. Lahat ay nagkakaroon na ng magandang ugnayan sa hardcourt. Ang pagkabibo po ng mga manlalaro sina Pineda, Paule, Carreon, Baltasar ay kayang imaneho ng kanilang ace player na si Kervin Manansala. Iba naman po itong prinsipyo na itinanim naman po ni Coach Mark Ian Reyes sa kanyang mga ipinagmamalaking manlalaro. Itong liksi o agility ng kanyang manlalaro hindi umano kailangang ibuhos ng puwersado. Kapado na raw nila ang pagkalikot po ng bola na maaaring ikalamang sa mga kalaban. Lalo na kung mabubuwag ang rebounding performance ng MQC. Muli ang programa pong ito hatid sa inyo ng CLTV 36, BGC Concrete Batching Plant, we commit and we fulfill. Princess D Ventures' total commitment to providing quality and on-time services, reinforcing the economic and industrial growth of the country. And supported by Pampanga Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Mula po sa Branzi Kiao, tunghayan naman po natin ang report ng ating courtside reporter na si Clarissa Larcon. Hello mga friendships! Na-miss nyo ba ako? Ito na naman si baby girl Clarice at aking i-update kayo sa UCAAP 2018. 2 games that we will be witnessing today. So, ang unang koponan na maglalaban ay ang Merida Queen College at ang Pampanga High School. At ang kanilang standing before this game ay 6-0, 6 wins and 0 loss for MQC and 2-2, 2 wins and 2 losses for Pampanga High School. Ano na? Ating subaybayan ang kanilang laban dito sa UCAAP 2018. Jump ball between number 18 and number 3. First possession para sa
Pampanga High School. Number 5. First 2 points of the ball game. Points on number 7. Number 21. Number 3, Paule. 6-2 ang score natin sa ating first quarter. 7 minutes and 52 seconds. Three seconds. Score natin 6-2. Referee's whistle on the foul committed on number 21. First on you, number 21, first team foul. Fifteen seconds sa ating shot clock. 15 seconds to shoot. Eight seconds to shoot. Basket count plus foul committed on number 33 at 35. Bonus free throw para kay Paule. Wala yung free throw. Sala. Number 15 for 2 points.
Number 4 all alone. Easy basket para kay number 4. 10-6 score. Foul committed on number 3. Number 22. Number 23. First deadlock natin of the ball game. 10 all. 4 minutes and 30 seconds. Sal. Carry on. Seconds, score violation. Sa 3. Wala yung tira. Rebound na pumunta. May foul committed on number 35. Pangalawa na yan para kay number 35. Second team foul. Number 4 on number 21. Wala yung tira. Rebound na number 26. About ni number 8 sa labas. Bola pa rin yan ng Pampanga High School. Number 23. Change favor. 12-10. Pampanga High School. Number 35, Pampanga High School. Two out of 2 para kay Paule. Number 23. Running the ball, double dribble para kay Paule.
Lumabas. Pero rebound po tayo number 7. Tapaw rin number 3, Paulin. Bola pa rin niya na Pampanga School. Sayang naman. Pasay number 23 na agad. Double dribble. Number 8. Number 23 sa tres. Kaya whistle ng referee, blue ball. Rebound pa rin ni Paul. May foul committed on number 15. Warning for penalty, Pampanga High School. Shot clock reset, 14 seconds. Traveling. Manansala, the second deadlock of the game, 14 all. Jump ball possession arrow para sa MQC. Number 6, 15. Number 15. Howley. Change favor. Number 26. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plan. We commit and we fulfill.